Airport na tayo mga love, sobrang aga ko dito. So hindi na ako nag-vlog yung iniwan ko yung sister ko kasi ang hirap mag-vlog-vlog pa tayo. Napasok na ako mga loves and yun, wala masyadong tao. Mamaya pa kasi alas 12 yung flight natin. At ngayon is almost 10 o'clock na and so yun. Hintay-hintay lang tayo. Tinawagan ko na sa Tami. Bukas ako makarating doon sa kanila. Bukas. Saturday doon bukas. Mahaba-haba pa itong liliparin natin. Nakakamiss ang pamilya. Yung kapatid ko siya lang yung sa hotel ngayon. At aalis din siya bukas. Maaga siya alis doon, mag-check out. And then, mag-barko siya mga loves kasi may mga dalahin. So ngayon nasa Korea na tayo mga loves. Ang haba ng lalakarin natin kapag dating sa Korea, no? Kasi kailangan mo pang meron pa palang mga immigration or immigration ba yan? Basta mga check, no? So yun, at ako lang mag-isa at ang nakakasad talaga kapag ganito. So, bumili ako ng tubig. Ang mahal ng tubig nila dito, 2,200, iwan ko, yen ba yan? Iwan ko, basta yun. Ang mahal ng tubig. Pero hindi ko alam kung magkaano yan sa dollar, ha? At kausap ko na si mister kung nangumusta na, kung ano nang ganap, kung saan na ako, ganyan yan siya. Gusto niyang malaman kung ano nang ganap. Gusto niyang updated siya sa mga galawan ni Inday Meriano. At ito yung Korean Air na plane. Hindi iyan ang natin, iba po siya. At finally, mga 15 hours later, 16 hours later, mga loves, andito na tayo sa New York. Kinuha lang ako ni mister at maulan. So yun, maulan yung panahon. Kaya yun, nahihirapan natagal kaming naglanding kasi nga, siya, sobrang foggy. Excited man na andito na ako mga darling, no? Pero excited ako na makita ko yung mga alaga ko talaga, grabe. At ang pangit ng panahon ngayon sa pagdating natin kasi talaga ito yun. Sobrang foggy, sobrang maulan. So kahit kami, iwan ko, parang ang pangit ng araw na ito. Pero yon, hawak kamay pa rin kahit ganyan. Takot at ang iwan ko na naman ito mga darling, no? So kaya nakakadina yung kamay niya sa akin kung pwede palang lagyan ng lock, no? Iwan ko na lang. At pagkatapos, as usual mga loves, pagdating namin malapit sa bahay, gusto niyang mamili na naman. So sinamahan ko na naman siya. They're right. You will arrive at your destination on the right in 400 feet. I am home finally. Hello home. Hello house. Long time no see. But no see now. I'm finally home. I am homie. Home. Out. Come on, let's go. I know, yes, I brought your mom back too. How are you, lovely? How are you? How are you, baby? Look, sis, please. You're a big girl now. You're getting fat. She is so big, huh? Look at the floor, mga loves. It's very shiny. But look, ito na mga loves, ang mga katotohanan dito. And he surprised me with Hawaiian bread. Hawaiian. Tingnan mo yung counter ko, mga loves. Wala nang malagyan, no? And he is cooking. What are you cooking? Chicken for the dogs. Chicken for the doggy. And he got me a World of Fire sauce collection, mga darling. Do you want me to move that over there? This one. Easy for you. Look, right here. Yeah. Like that. Look, she is busy cooking. Why everything is here? You don't know how to throw out? I have to eat. I don't boil it like you. They like it better when I do both bake. they like it better this way. Hoy, my son, oi, how are
doesn't care, Han. Oh my God, I really fall asleep. I promised my husband to cook dinner. Pagod na pagod talaga ako, mga loves. Dinala din yan yung luggage ko sa taas. Malukang dito asawa ko. Ay. Dinala. Ay. Hala, uy, inorderan talaga niya ako, mga loves. Asan ito dapat? Nag-order siya ng fish. Kaloka. Inom muna tayo ng tubig. Ay. And he's not even ordering something for him. What did you do? I got my stuff I like. Yeah, but I can eat that. You said you have chicken here. You do? Yeah? No, Han, why you don't wake me up, Han? Hala, this is what you said. What is this, love? This is what you ordered? Yeah. This is heavy. There is tiny, Han. They are very tiny. Han, can you just leave it there? Ang bait talaga. You're so good husband. Ay. What is this you're ordering? This, I don't eat this. What? I won't eat this. It's your red snap. What are you talking about? This in the container. A container is like a red beans. I got rice and beans. Yeah, I don't eat that. I'm still in vacation mode. My husband killed my plant. Look. It's so good because he killed my plant. Kill it. This thing was dead when you left. Hi, seriously. Hand downstairs? Yeah. It's done like this? You got one that's just a stick. Nothing there. Just one stick sticking out of the ground. Oh yeah, that's amaranga. It's a stick. It will come back. I hope you water that. I did water it, but it's just a stick. Hello, he did. Mama na. Jim, mama. Jim, palipitoy. Ani palipatoy. Ang palitapoy-tapoy. Thank you, love. Come on, eat some. Colombia, Tammy knows I love it. Ay, grabe. Look, I said I'm gonna cook some cauliflower for you. And I'm gonna cook some rice for me. I'll put it in the refrigerator. Thank you, honey. Look, your wife is back using hand. Over there, I use... Backwards. Anybody is in there. If we go in there, hostages are just going to Tulog na, tulog. Nandun sa couch. Maybe we do. Nasanay na sa couch, mga loves. Take hostage to our Kaloka itong asawa ko. Ang dami kong lilinisin dito. Ang dami kong lilinisin. Look. Dito na nilagay niya lahat. Dito, wala nang kalagyan. But anyway, so hindi ako makatulog. Nakatulog kasi ako kanina. And then 2 o'clock hanggang 6. Grabe yung tulog ko. Hindi talaga ako magising-gising. Umalis na lang siya, bumili ng pagkain. And then pagkatapos kong kumain, nakatulog na naman ako. And then pagkatapos yan ngayon, hindi na ako makatulog. So matulog ako, mga loves, para bukas hindi ako jetlag kasi ang dami kong gagawin. Ang dami namin taming gagawin, dalawa. But anyways, yan. Anyway, dito lang muna tayo. At saka yung dining ko puno ng mga anik. Hindi ko alam. Yung mga nilalabhan yung mga tao. Good night. Ay, balik realidad naman tayo. Pinatay talaga ni Tami yung isa kong bulaklak, mga loves. Pero ito, tumubo siya, oh. Gumanda siya. Pero yung isa hindi niya inanuhan. At ito din, oh, gumanda yung ating bulaklak, oh. Lumago siya, mga loves. No? Nagustuhan ata yung kamay ni Tami. Lumago. Pati yung aso tumaba. At saka ito yung aking bulaklak. Sa baba din yung mga lime at saka kalamansi. Okay. Ito siya, kailangan ko na siyang itrim. Kasi may mga ano na, oh. At hindi ito tinubigan ni Tami ba? Hindi niya ito tinubigan ng maayos. Ito din lago na lago. So yung mga halaman natin malago. Dito din, babe. Oh, malago din dito, mga loves, oh. Hindi niya pinatay.
yung ating mga bulaklakers. Doon din, okay din. O, diba? Anyway, thank you so much mga loves for watching. Pahinga lang ako. And then, bye. Good night. Thank you for watching sa buong month na andun ako sa Pilipinas. Bye.